guys, I'm so happy with the result of my 1 minute 4 ingredients donut, and it's very easy to cook. As soon as you drop the dough, it will just bounce right up. So it will cook in 1 minute. Yes, look at that. Oh, so good. Ating ingredients naman, ang ginamit ko ay si self-raising flour. Yan siya. And then sa ating yogurt, ginamit ko ang plain yogurt. Pwede na itong dalawang ingredients lang guys, pero naisipan ko, lagyan ko ng 2 tablespoon ng sugar and isa pang egg. Pero optional itong egg and sugar. You can use just self-raising flour and plain yogurt. Ayan. So ito lang siya. 4 na ingredients sa aking 1 minute 4 ingredients donut holes. Let's start. We're going to add 2 cups flour to our mixture. Sa ating yogurt naman, we're going to add 1 3/4 cup of yogurt plus 1 egg and 2 tablespoons of sugar. So that's it. So if you have a stand mixer, i-mix ninyo lang ng 1 minute or 1 minute and 30 seconds. So that's it. Do not overbeat your dough for the donuts. Pagkatapos ninyong ilagay ang butter sa decorating bag, ang gagawin ninyo is itie ninyo para hindi ninyo yung hawakan mo na i-twist mo ang opening, di ba? So, it's better na i-tie nyo siya para sigurado talaga. And you cannot twist that one dahil puno rin. Sa ating oil naman, the oil is ready if it reaches 190. So, between 180 to 190 degrees, guys. Ang oil ready na siyang makaluto. And then, to our sugar decorating bag naman, you cut 1 inch sa opening, sa tip opening, para ganyan siya kalaki. Mga maliliit lang na donut holes ang magawa ninyo. And then, you just cut it like that. Bigla na lang siyang magbilog.
Try making this, guys. It's very easy and it's very simple. 4 na ingredients lang siya. And sa ating glaze naman, pwede ninyo i-dash siya ng confectioner sugar or magawa kayo ng glaze na confectioner sugar. Ang isa you will just use yung chocolate syrup, or wala kayong chocolate syrup, ang gagawin niyo is yung chocolate powder lang, i-mix niyo sa glaze. Wow, luto na lahat. Ito pala kadami. Naku, napakadami. 2 cups lang siya ng flour at 1 3/4 cup ng ating plain yogurt. So, ganito siya kadami, guys. Wow, sarap talaga. Ang mga anak ko very excited na sila ang mag-glaze. So, ayan, sila ang tumulong sa akin para mag-glaze nila ang ating donuts. Smell good. Ayan, ready na ang ating glaze. Alam niyo ba na ang aking anak ang gumawa ng glaze, guys? Sabi niya, oh, ready na mommy, pang glaze mo. You see? Maganda talaga pag may assistant ka sa kusina. Ayan, si donut natin. Ready na ang glazed donuts. Yummy, yummy. Smell good talaga siya. Sa remaining sugar glaze ko naman ay nilagyan ko siya ng chocolate syrup. So, ayan siya, guys, ang third na timpla ng ating donut holes. Ang pangatlong timpla ng ating donut, guys, is with chocolate syrup. Ayan siya. Napakasarap nito dahil chocolate syrup. Pero alam niyo ba na ang mga anak ko ayaw nila ng tsokolate? Maski ice cream, ayaw nila ng tsokolate ice cream or chocolate cake. Ayaw nila yan. They prefer vanilla. So ito, I'm sure na hindi nila kakainin. I-end up sa bunganga ko. Ayan. Napakadami niya. If you're new to my channel, guys, please consider clicking the subscribe button and hit the notification bell as well. Thank you very much. So, sa lahat ng mga mommy na hindi makalabas, tingnan ninyo ang pantry ninyo. Napaka-easy. Meron tayong self-raising flour dyan, meron tayong yogurt, merong egg, at meron tayong sugar na kunti. Ayan. Ready na siya at kompleto na ang mga ingredients ninyo sa ating very easy na snacks, donut holes. Maluto lang siya in just 1 minute.
Ayan girls, ready na ang ating donut holes. Ayan, napakasarap niya. So, ito siya guys. Ang first na timpla ko is dusting lang ng confectioner sugar. And then, isa is sugar glaze. Nilagyan ang confectioner sugar plus milk. And then, ang pangatlo, yung glaze nating remaining glaze ay nilagyan ko siya ng chocolate syrup. So, ganyan ang mukha niya. But, if meron kayong cinnamon dyan, cinnamon plus confectioner sugar, yun ang masarap i-dust natin sa unang timpla.